Nasubukan mo na ba to sa fried chicken mo? Grabe yung pagka-crispy. Ang sarap! Ako po si Vanjo Merano at welcome sa Panlasang Pinoy. Ito yung recipe ko para sa crispy fried chicken with mushroom gravy. Kaya kung handa na kayo, tara! Umpisa na natin to. I-prepare muna natin tong chicken. Ang gamit ko ay isang buong manok. Okay, ayun o, nag-loose na yung joint. So yung laman na lang yung hihiwain natin. Tapos tuloy-tuloy na yan. Meron na tayong pattern dyan na susundan eh. May guide na. So yan. So ito na yung breast na part ng chicken. So ilalagay ko lang to sa isang bowl. Tapos isi-season na natin ito. At pagdating nga sa seasoning, ang gamit ko dito, eto, Knorr Liquid Seasoning. Kaya ako naka-gloves, alam nyo kung bakit? Kasi nga, itong Knorr Liquid Seasoning guys, alam nyo naman kung gaano to kalakas kumapit sa pagkain, di ba? Nagbibigay talaga to ng lasa para maging super flavorful yung ating chicken. Eh, ganun din yung resulta nito kapag ginawa ka ninyo. Kakapit din sa kamay. So, dalawang 12 ml. Sakto na yan. Pabayaan muna natin yan dito kahit mga 10 minutes para at least, di ba, kumapit lalo yung lasa. Hindi na ako maglalagay dito ng asin or ng paminta. Okay na to. Pero kung gusto niyo, feel free to do that. So itatabi ko muna tong chicken habang binababad. Tapos gawin na natin yung ating mushroom gravy. Bago natin lutuin yung gravy, i-prepare muna natin yung pinaka-base ingredient nito. Ito, yung Knorr Cream of Mushroom Soup. O, gulat kayo, no? Pwedeng-pwede natin itong gamitin sa paggawa ng creamy at malinamnam na gravy. Ito ipapakita ko sa inyo. Kuha lang tayo ng tubig. Tapos niyan, pagsamahin lang natin itong Knorr Cream of Mushroom dito sa tubig. Haluin lang natin mabuti. Yan. So yung gamit kong tubig dito mas konti dun sa nakalagay sa package instructions. Kasi nga magiging gravy to, diba? Hindi naman natin to gagawin as soup. Itatabi ko lang muna. Tapos gawin na natin yung gravy. Habang pinapainit ko to, ilalagay na natin dito yung butter. Kasi kailangan nating i-melt yung butter dito. So yung mga ingredients natin for gravy, sobrang minimal. Kailangan lang natin ng butter. So softened butter na to. Melt lang natin. Tapos meron ako ditong harina, all-purpose flour. Tapos ito ang ating Knorr Cream of Mushroom. So pabayaan lang muna natin hanggang sa mag-bubbles na lahat. Tapos magsasubside na yan. Once mag-subside na yung bubbles, ilalagay na natin dito yung harina. Haluin lang natin mabuti. So, lagyan natin lahat. Tapos, pinapa-brown ko lang to ng konti. So, yan. Makikita ninyo, no? Unti-unti na nagda-dark itong ating mixture dito. Yan. Halo lang tayo ng halo. Kung gusto nyo dark na dark, ituloy nyo lang yung pagluto ng medyo matagal pa habang hinahalo. Pwede na natin ilagay itong ating Knorr Cream of Mushroom. Na-distribute natin yung mga ingredients, diba? Sabay dahan-dahan yung paglagay. Yun. Dating sa gravy, mahilig ako sa gravy na maraming paminta. So, damihan natin ng konti. Then, yung salt naman. Ayan, konting salt lang. Itutuloy ko lang yung paghalo. Kikeep warm lang natin para mamaya, once na maluto na natin yung fried chicken, isa-serve na lang natin ito. Kasama nun, di ba? O yan. Gusto niyo ba ng ganyan kalapot na gravy? Yung bang gravy kasi, lalo na kung unli gravy, di ba? Parang tubig na lang. So yan. Para sa akin, sakto lang to. Pagdating sa breading, simple lang yan. Meron ako ditong harina. So ito pa rin yung all-purpose flour. Then, ito yung nakakatulong para maging crispy. Yung ating breading, cornstarch. Yan. Kung wala kayong cornstarch na available, feel free to use potato starch. Okay din yan. Tapos niyan, meron din tayo ditong baking powder. Ayan ha. Baking powder, hindi baking soda para malinaw tayo. Okay, tapos pampalasa lang natin, asin. And if you want to add ground black pepper, feel free to do so. Ayan, maglagay tayo ng konti lang. Importante dito, nahalo lang natin mabuti to. Na-distribute lang natin. Ayan, tatabi ko muna. Itlog naman. Okay? Enough na tong dalawa. For now. Tigas ng itlog na yun ah. So yan, malaking whisk naman yung gagamitin natin para sa itlog.
Okay, so i-bread na natin yung chicken. Unahin natin itong drumstick. Diba? Sabi ko kanina, ilagay muna natin dito sa dry ingredient. Bago natin i-dip dito sa itlog. Okay? Kaya natin dinidip sa itlog para nang sa ganon, mas maraming kumapit na dry ingredient later. So, yun yun. Yan. Tapos, lagay natin ulit dyan. Shake, shake, shake lang. Siguraduhin nyo lang na na-coat na evenly. Tapos, shake ko lang ulit. Ilalagay na natin dito sa plato. Yan. So, okay na yan. Itutuloy lang natin hanggang sa lahat na ng chicken pieces ay ma-coat na natin. So, yan. So guys, eto na. Nagpainit na ako ng mantika at ready na rin tong na-coat natin ng mga chicken pieces. 350 degrees Fahrenheit, yung aking target temperature. And yan, okay na. Now, pwede na nating isa-isang prituhin to. Pag nagpiprito tayo ng manok, hindi natin pinagsasabay-sabay yung marami, ano? Kasi nga, bawat lagay ng manok, yung temperature, bumababa yan. So, importante yung saktong dami lang. So, makikita niyo dyan, kapag naka-deep fry tayo, ang maganda dyan, sabay-sabay na naluluto yung buong manok. So, itutuloy ko lang yung pagprito dito hanggang sa maging golden brown na tong ating chicken. Tapos, importante din kapag may thermometer kayo, i-check lang ninyo yung internal temperature na at least 165 degrees Fahrenheit. Ayun yan. Para talagang sigurado tayo na lutong-luto yung chicken. O yan, halos malapit na to. So itutuloy lang natin yung pagprito dito pa sa mga natira, no? So okay na itong mga chicken wings natin. Okay. Lagyan na natin yung iba. Makita nyo to, di ba? Ito yung unang-unang na prito natin. Paparinig ko sa inyo kung malutong ba. Papatuluin lang natin yung mantika, ha? Wow! So guys, eto na yung ating crispy fried chicken. At syempre, ang ating mushroom gravy. Tikman na natin to. Guys, so... Guys, I'm telling you, okay na okay to, panalong-panalo. Yan o, kahit yung mga mugmog. Oh, okay diba? Kaya guys, sana subukan ninyo itong ating crispy fried chicken recipe. Makalain ninyo, no? Nor liquid seasoning lang, okay na. Tapos, etong napakalinamnam at super tasty na mushroom gravy. Gamit ang Knorr cream of mushroom. Kung meron kayong mga recipe na request, suggestions, feedback, lagay nyo lang sa comment section. Tara, kain na tayo!